Talang jadi bapak sama teman lagi. Ya may berang naman tao kan. Nanay po. Lapit mo yung papa. Nagkaliwa ko niya Di na. Di na lang ang kapatid. Okay. May berang eh. Airport pa sila. Eh, ba je? May rangan na nun. Bangkain siya pa. Bangkain niya. Ako dito bang sa gabi naman talang nga sir. Talang na. Talan sir. Siguro naman nila yan. Ano minalay? Hindi namin nalapit. Di sini ako dahil. Hindi talan lang diba? Oh, alam mo dahil. Ilang suntur. Yan apa dyan. Nang pilala. Ito yung nang nang bakit? Nananay po inyo. Area social benteng eh. Aboy balay ano, Elia. Bala na. Ano diyan? Yun na tanah palu. Dapat ipan na palulo kanya mukhang. Buon. Iya lagi bak basa dire na. Bak basa kinabasa. Kailan na po ako nandiyan na tanong? Ganun na, sugat. Akbar. Bulan bintang. Thank you.